hindi naman maniwala kayo. Kaya pati. Kung ay malingan niyang kialalan. Ulit pinupugay ng Diyos kaya nga lang. Yan. Eh ba natulay ito at parusahan niya. Kung ay ba niligtas siya ito, hindi kapamilyapan. Kaya ba't nang may usang krus si Jesus? Pinakuday ni krus. Pwede at Yesus din yung katalindikingan. Binwaling dayat dunod. Likwan na rin tao Jesus. Makabayo ba yung krus? Alanin ginawa. At inyang mabibigay na, ginatangin, may mga makwantang tao ramay tayo. Ulang yun ako siya. May tingko naman ka rin alagad ng Jesus. May gigit na kang Pilato para pakisabi na ibang kaya ng Jesus. Sige, paluban niya eh, taong niya. Nanay Buriw, Gino, aldo na po ni Sabat bukas. Lubos makabawal kay kami, inano man po. May tulutan niyo ko po sano, na yung ako na muling maguldas, ibagke ng Isus. Ngayon iyo, metel. Metene, nanay pruweba mo. Di kay ko kong sundalos, piklido po, di kaya nga nang lipa ko king krus. Dapat, anyang ikit din, metel ni Isus, eh do piklidin kayo. Pero tintus de, katalindikinano, baka siguro, intiyo, metene. Saan ba yung kapitan? Ngano po ito, Ginong Gobernador? Tutug yung sasabyaning taong ite na mete ni Jesus. Opo, mete ni Jesus. Ika ba makasigurado ka? Opo, makasiguro ko pong mete ni Jesus. Huling, ikit ko pong tindas na puso.
Linwaling dalum at daya at yan ay ginaluman. Pamanin lang ito, makasiguro kung ngayon metene. Sige, ibigay ko kay upaya na ikuldas pangke ng Jesus. Pingi ang utos si Pilato. Pinibigay ko sa iyong pangke. Inuwanin mo sa iyong pangke. Pinalot na itiging payong wala sa linan. Kaya ang tabi na lang ng babay at ikondero. Inyang may nga balo ng Pilato, pangmatay ng Jesus, kaya may panatagalo, ugulwanin, kaya ang konsensyo. At kung magkikulay ng Claudio, patunayan, kaya ang paninag. Nagawin isipan mo. Claudia from Cuba. Talagang makanya. Kailangan niya pang lupa. Sinabi ko naman kaya hindi ka makilang tungkol king tao ngayon. Ika na ako may nibatan ni upaya. Tunay ka rin tao. Hanggang ngayon iya naman may panatagin loob ko. Uli na nitang paninag ko anyang minsan tungkol kay taong tuturo na Inesaya. Eh mo naisipan yan. Uli niya ko naman, kaburyan. Eh, dinin eh. Mga minum yung pala kandila eh. Sana sipat siya. Gusto lang naman ito. Kandilang dinaso na kasi may paglang kasi Matry ko nga. Matry ko nga mamaya yun. Walang tatabi. Hindi na kaya mag-isip. Ano ba? Kinabukasan, itang Maldoning Sabat, may tikit lang ang Pilato, di pamuntok tikpari at parisero.
Kabak-kabak kamarano. Nari sa diyayo. Ginong gobernador, at tatandaan niyo po, yung sinabi no, ni itang mapaglinlang ito, anyang mabiya po. Yung sinabi no, yung subliyaw niya, kay Bad, niingat lungaldo. Nung malyari po sa ano, magibantay akong may pit, yung kutkuta no, hanggang kilog na mo, niingat lungaldo. Metene, nanong pa yung nagawa na nito? Yapin po ito. Metene. Mas delikado pa po siguro itang bangkay niya mo. Kapana? Delikado? Tanaw kayo? Pawari ba yung giwal kaya? Bigyan na kayo. Kayong buringgawan kayo. Mas kiyetaws kayong loko. Dapat ikayo mismong kalahina na magpumilit na ipawati. Kasi po, Poto, dahil alagad no, muntalag yung kutkutan. At kay Bat, panakawan ding bangke. At kay Bat, ipamalitara ka ng tao na iya, sinubliyang mebi. Dili maniwala ka nito. Alang taong meteno, nasubliya mo be. Yung taong meteno, ala na yung upaya. Ba, yan din po yung sasabyana at tuturo. At atin na pumapila na maniwala ka niti. Baka mali lang na po rin tao. Pakatandaan niyo po, itintaw na yung pamagin lang. Baka higita na pa po, ni may mapauno. Tutupin yata yung sasabyanin ka na akong makibali. Na yung ekong makilam. Kaya problema yung kayo. Sige na po, masagit na po nung gawa ng pamaglinlang. Makakagandara niyo po, magansala rin taong maniwala kayo. At nung malyari kayo po makaranas king mga ng sasaw. Kung wari, inawad na rin tao na ibulo si Barabas, ang lider na ning metong nga rebelyon, laban ting Roma. At nung misaniblo, ng pwersa ng Jesus at Barabas, uy taning umpisa, ning kabagsak, ning Imperyo Roma, kaya ning lugar tamo. At kay pa, iwanan sa sa. Wari, atin kayong sariling sundalos. Ikay nabis mo. Imagbante kitang kutana. Nung malyari po sa ano, yung sundalos niya mo, ilang magbante, walang itakutan, lumapit, kinikutan. Atin ko ang katwiran. Sige! Kung ba ako ang bante, maos kong bansa. At baka siguro yun na mangyari dito.